Dear Love, ako nga pala si Ruel. Gusto ko lang ibahagi sa inyo ang aking naging buhay matapos maligaw ng landas dahil sa maling barkada. Pagkakamaling nagdulot ng malaking dagok sa buhay ko na sa huli ay nagturo sa akin para magbago. Han, saan ka naman pupunta? Dyan lang kila Ramil. Nagyayaya kasi mag-inom. Napapadalas na yata ang pag-iinom nyo. Baka naman magkasakit ka na niyan. Isa pa, bakit mga tambay ang nagiging barkada mo? Wala na nga trabaho, marami pang bisyo. Huwag mo naman silang husgahan. Hindi naman sa nungusga. Baka lang kasi mapahama ka sa sinasamahan mo. Alam mo naman ang panahon ngayon, napakadelikado. Mapasama ka lang sa maling barkada, pwede ka nang maimpluwensyahan. Mababait naman sila. Isa pa, kilala ko si Ramil. Kaklase ko yun nung high school pa, kaya wala kang dapat ipag-alala. Wala ka bang tiwala sa akin? Meron. Pero sa mga kasama mo, wala. Ni hindi ko sila kilala o nakikita man lang. Kaya paano ko magtitiwala sa kanila? Oo na. Kung inaalala mo ang pag-iinom ko, hindi ako iinom na sobra. Yung sakto lang para makatulog. Anayaan mo muna ako. Gusto ko muna magpahangin at makalimot sa problema. Pwede ba yun? Okay, sige. Mag-iingat ka. Salamat, Han. Daming problema sa bahay. Di ko na alam kung paano haharapin. Alam mo, itagay na lang natin yan. May biraw nakatago dyan. Hindi naman niya makakapagtanggal ng problema. Hindi nga. Pero kung gusto mo talaga, may alam akong makakatulong sa'yo. Ano naman yun? Teka, sandali. Kukunin ko lang. Sarap to. Oh, ito. Ano ba to? Teka, drugs to Ay, hindi. Hindi ako gumagamit yan. Ano ka ba naman? Hindi mo pa nga nasusubukan. Tatanggihan mo na. Ayoko lang pumasok sa ganyan. Magagalit ang asawa ko. Hindi naman niya malalaman. KJ mo naman. Pero... wala namang mawawala kung titikman mo. Diba? Sabi mo, gusto mong makalimot sa problema. Nandito ang solusyon. Mas matapang sa alak, mas epektibo sa utak. Alam mo, pag tinikman mo yan, para kang nasa alapaap. Try mo lang. Mag-i-enjoy ka. Dear Love, tunay ngang kapag ang tukso ang lumapit, ay mahirap labanan. Lalo na kung may udyok pa ng kaibigan. Kaya naman sa kagustuhan kong makalimot sa problema, ay sinubukan ko ang paggamit ng droga. Nung unay, patikim-tikim lang. Hindi naglaon, ay hinahanap-hanap na ito ng aking katawan. Parang nababaliw ako kapag hindi ako nakakahit-hit ng droga sa isang araw. Tila isang laso na unti-unting sumisira sa aking isipan. Ano pa kaya ang pwede kong ibenta para magkapera? Ito kayang display. Saan ba yun? Han, nakita mo ba yung plansya natin? Plancha? Hindi. Sigurado ka? Wala bang nanghiram na kapitbahay? Oo. Sigurado. Bakit? Nawawala kasi yung plansya. Baka naman nailagay mo lang kung saan. Hanapin mo lang. Diyan lang yun. Okay. Makapagtaka naman. Nandito lang yun kahapon pero ngayon nawawala na. Yung bread toaster din. Nagamit ko pa yun nung nakaraang araw pero ngayon hindi ko na makita. Baka naman nananakawan na tayo ng hindi natin alam. Oy. Pinagbibintangan mo ba ako? Ha? Anong pinagbibintangan? Wala naman akong sinasabi. Ang sakin lang, baka may nakakapasok na dito sa bahay. Hindi naman yun mawawala nang walang kumukuha. Mangiram ka na lang muna kina Aling Maita. Oh, sige.
hihiram na muna ako. Bantayin mo muna tong bahay. Han, alis na ako. Teka, saan ka pupunta? Magkikita kami ni paring Ricardo. Ricardo, yung katrabaho mo? Oo, yun nga. Akala ko wala kayong pasok. Bakit kayo magkikita? Wala nga. Ay, hindi pala. Meron, may pasok kami. Ha? Teka, nabubuluhan ako. Meron ba talaga o wala? Meron. Kaya pupuntahan ko na si Ricardo para sunduin. Okay. Han, ayos ka lang ba? Bakit parang wala ka sa sarili? May sakit ka ba? Wala to. Huwag mo nang pansinin. Han, kung may problema ka man, pwede kang magsabi sa akin. Asawa mo ko, kaya pakikinggan kita. Oo. Sige na, alis na ako. Mabuti naman at nakatakas ka sa asawa mo. Ano? Sinunod mo ba yung sinabi ko? Oo nga. Dahilan na lang akong may pasok para makapunta rito. Okay na. Tamang-tama! Nakahanda na ang foil at lighter. Simulan na natin ang pot session. Tara! Hinahanap na yun ang katawan ko! Ruel, mag-usap na tayo. Ano ba yun? Sabihin mo ang totoo. Talaga bang hindi ka na pumapasok sa trabaho? Mapasok ako. Ruel, tumawag na sa akin ang manager nyo. 1 buwan ka na raw hindi pumapasok sa trabaho. Hindi mo rin daw sinasagot yung mga calls niya. Mabuti na lang may contact number sila sa akin kaya nalaman ko. Ruel, bakit hindi ka nagsabi? May problema ka ba? Wala nga! Ruel, wag mo akong talikuran. Bakit ka nagkakaganyan? Hindi ka naman ganyan dati. Akala mo ba hindi ko napapansin? Simula lang na mapabarkada ka sa Ramil na yan, nagbago ka na. Yan bang ipinagmamalaki mong barkada? Pwede ba? Wala nga problema! At kung meron man, hindi ka makakatulong. Ma, tama na nga yan. Ruel, paano ko makakatulong kung ikaw mismo ayaw magsalita? Hindi pwedeng ganito na lang. Ruel, pamilya natin ang naapektuhan. Asawa mo ako. Kaya kung may pagsasabihan ka, ako na yun. Ewan sa'yo, bahala ka sa buhay mo. Teka, ano tong nahulog sa short mo? Ano to? Ano tong mga sachet na to? Bakit meron ka nito? Wala yan! Akin na nga yan! Ruel, nagda-drugs ka ba? Sagutin mo ako! Eh ano naman ngayon? Ruel, droga to! Illegal na droga! Alam mo ang masamang maidudulot dito sa buhay mo! Si Ramil bang nagturo sa'yo para gumamit nito? Siya ba? Sinasabi ko na nga ba? Bakit ka ba hindi nakikinig? Ano ba kasing pakialam mo? Ruel, makikialam ako dahil madadamay kami kung ipagpapatuloy mo to! Gusto mo akong tulungan? Gusto mo akong tamayan, di ba? Tara! Pa! Lumapit ka! Sabay natin itong hit-hitan! Ruel, ano ba? Pa, ano ginagawa mo? Bitawan mo nga si Mama! Pa! Ruel, bitiwan mo ako! Nababaliw ka na! Pa! Ruel, ano ba nangyari sa'yo? Hindi na ikaw ang taong minahal ko! Bakit umantong ka sa ganito? Hindi naman ako nagkulang! Naging mabuti akong asawa! Lahat ng kailangan mo, binigay ko! Pero bakit ka napariwara at naligaw ng landas? Diyos ko, pinarurusahan niyo ba ako? Nandun po siya sa loob. Ate, huwag niyo lang po siyang sasaktan. Hindi po namin siya sasaktan. Kami na ang bahala kay Mr. Ruel. Sino kayo? Sumama na lang ho kayo sa amin. Sige na, alalayan niyo na siya. Han, anong ibig sabihin nito? Saan niyo ako dadalhin? Teka! Bitawan niyo ako! Ano to? Huwag na po kayong manlaban. Makakabuti po sa inyo ang pagsama sa amin. Hindi! Mary! Ben! Ano to? Bitawan niyo ako! Ayoko sumama! Bitawan niyo ako! Han,
sa kapakanan mo rin to. Ang pagpaparehab lang ang naiisip kong paraan para matulungan ka. Sana maintindihan mo kung bakit kailangan ka namin isurrender sa pangangalaga nila. Kaya sige, dalhin niyo na po siya. Hindi! Maawa ka! Ayoko sumama! Han, please, sumama ka na lang. Huwag mo na gawin komplikadong lahat. Hindi! Bitawan niyo ako! Ayoko sumama! Ano ba? Dear love, sa pilitan man pero wala na akong nagawa. Sumama ako sa kanila kahit labag sa aking kalooban na magparehab. Nagalit ako sa aking pamilya dahil nagawa nila akong ipadala sa rehabilitation center. Pero kalaunan, napagtanto kong para rin naman sa akin ang ginagawa nila. Kaya buong puso ko na lang itong tinanggap. Sa pananatili ko sa loob, doon ko nakilala ang Panginoon na siyang nagbigay sa akin ng liwanag sa madilim kong mundo at lakas ng loob para tuluyang magbago. Maraming pagsubok na dumarating sa ating buhay, pero mahalagang patuloy tayong humihingi ng gabay at patnubay sa Kanya. Mahal tayo ng Diyos. Yun ang palagi nating pakatandaan. Nagkamali man tayo ng pasya sa ating buhay pero hindi pa huli ang lahat. Kung hindi mo alam kung paano magsisimula, lumapit ka sa Panginoon. Maging matatag ka lang sa iyong pananampalataya. At ika'y magtatagumpay. Humingi ka lang at ika'y pakikinggan. Panginoon, hinipo niyo ang aking puso na lumapit sa inyo. Kaya narito ako at naniniklod. Nagsusumamo ako sa inyo. Hindi ko ginustong masaktan ang aking kabiyak. Nais ko nang iwan ang aking nakaraan at magsimula ng bagong kapalaran. Diyos ko, alam kong hindi magiging madali ang lahat. Pero isinusuko ko po ang aking sarili. Bigyan niyo po ako ng pangalawang pagkakataon para magbago sa pamamagitan ng rehabilitasyong ito. At bilang kapalit, ako'y nangangako na maglilingkod ako sa inyo. Han, kumusta ka na? Ang tagal na rin nung huli ka naming nabisita. Nagdala ako ng paborito mong bistek. Pa, masaya po kaming makita ka. Hindi na po ako makapaghintay na mabuo tayong pamilya. Han, Ben, salamat ha. Tungkol saan? Dito, hindi ako madaling nakalaya sa paggamit ng drugs. Pero dahil sa ginawa mo, malaki ang naitulong nun. Alam mo, Han, ginawa ko lang naman yun para sa kapakanan mo. Dahil kung hindi ko yun gagawin, baka kung ano nang mangyari. Baka mas lalo kang malulung sa droga at hindi mo na kami makilala. At kapag mangyari yun, ay hindi ko mapapatawad ang sarili ko. Han, sa pagnanais mong tulungan akong magbago, pinadala mo ako dito. Pero dahil doon, nakilala ko ang Diyos. Alam mo, saya pala kapag alam mong may masasandalan ka at malalapitan kapag sobrang bigat na. Dati gusto kong makaalis sa lugar na to, na hindi ako nababagay dito. Pero ngayon, alam ko na ang purpose ng buhay ko. Masasabi kong malaki ang naiambag ng tahanan na to para tuluyan kong iwan ang nakaraan. Totoo nga kung gusto mong magbago, magsimula ka muna sa sarili mo. Nang sa ganun, maibahagi mo ang natutunan mo sa ibang tao. Totoo ba to? Ito na ba yung simula ng pagbabago mo? Nagagalak ang puso ko sa mga sinambit mo. Salamat sa Diyos. Dahil hindi ka niya pinabayaan sa halip ay ibinalik ka niya sa amin. Han, paglabas ko dito, magsisimula ulit tayo ng panibagong buhay. Yan
ang pangako ko. Only God can heal your pain. Basta magtiwala ka lang dahil walang imposible sa Kanya. Sabi nga sa Biblia, repent therefore and turn to God so that your sins may be wiped out, that times of refreshing may come from the Lord. Purihin ang Diyos na buhay! Tayo'y lalaya mula sa kasalanan at kamangmangan! Natouch ako sa mga sinabi niyo pa. Talaga ba? Mabuti naman kung ganun. Siyempre naman po. Natutuwa akong nakamtan mo na ang tunay na pagbabagohan. I mean, Pastor Rowell. Dahil hindi mo ko tinalikuran. Bagkus, tinulungan mo pa ako na makita ang tamang daan. At higit sa lahat, sa kanyang gabay na nagtulak sa akin para maging lingkod niya. I love you, Ann. I love you too. Dear love, walang imposible basta't may pagsisisi. Minsan man akong naligaw ng landas nang dahil sa droga, ay pilit akong itinama ng aking asawa. Bukod sa pangalawang pagkakataong ipinagkaloob sa akin, ay naging daan pa ito para makilala ko ang Panginoon. Ngayon patuloy akong naglilingkod sa aming simbahan, kasama ng aking pamilya at ginagabayan ng mga kabataan upang hindi sila maligaw pa.